Good morning po. Ito, paluwas na naman. Pinutulak ko lang yung motor ko at medyo maingay. May mga tulog pa. AM pa lang kasi. Kaya, medyo, huwag muna tayo mag-iingay. May mga tulog pa. Nakakahiya kasi. Pwede na! Kaya sa kalatot bahay eh. Kulitan. So ayan, eto, good morning, baluwas na ako. Peace out. So ayan, nandito na ako sa Siniluan, Laguna. Bilis na. Oh my God! Wow! Yun yung nakita kanina. Parang gusto ko mag-copy nga muna dito. Medyo ano kaya? Ay nako, bilis po. Ay nako, kaya makapag-copy. Malapit-lapit pa kasi ito eh. Sa pupuntahan ko, layo pa, Batangas pa ako. Kaya makapag-break time. Oops, siya. Siniluan, do not enter one way. May oras naman ang one way niya. 6 AM to 7 PM ng gabi. So, pwedeng dumaan dito. Kahit one way siya, may time siya. 6 AM to 7 PM. 'Yun ang time ng one way niya. So, 3 AM pa lang, pwede pang dumaan dito kahit one way. Pati din naman tayo mauli dito, tulog pa mga enforcer. Ay nako. Medyo malamig na naman ha. Mamaya ngungo na naman ako nito. Wala na naman boses. Good morning. Maluwas na naman. Inagaan ko na naman. Dahil medyo kabado talaga ako sa LDO sa Batangas tsaka HP dyan. Di ba kasi ako nakapagpalit ng side mirror? What? Yeah, medyo kabado. Nadala na ako eh kasi isang beses last time nahuli ako doon sa Kalamba HPG, kaya medyo ingat-ingat. So ayun, kita-kita sa Batangas. Peace out. Ang lamig, grabe. Lamig. So ayun, good morning ulit. Nandito na ako sa Batangas. Medyo grabe. Lamig. Pwede na. Huwag kayo iyak. Medyo na ano na naman akong inungungo at sobrang lamig kasi.
lamig, ang lamig, ang lamig. So ayan, mapapansin nyo, anong oras na? 4:25. So ayan, inagahan ko na naman. Kasi baka tayo ma-checkpoint, may LT. Tayo ma-checkpoint dito kasi dito pa man din ting ano ah. Every Monday may LTO talaga dito. So ayun, lagi ko sila nakikita dito sa part na to. Ito. Paglampas yun ng overpass, dito yun. Diyan na sila bubulaga. Paano masabi? Dito sila lagi nakapesto eh. So every Monday yun. So umaga, yung mga 8 AM ganun. Nandiyan na sila. Or 9. Checkpoint ng LTO. May kinakabahan ako dun, guha ng side mirror ko. Nadala na ako sa huli. Kaya medyo ingat. Pero pag nakabili na ulit ako ng bagong side mirror, so ayun, wala nang problema yun. Kahit dumaan ako, dumaan dyan ng LTO, walang problema. Matitikita na naman kasi Ilang beses na ba? 2 times na yata ako na ano, bigyan ng violation. So pag renew ko ng license ko, 5 years lang. Kasi dapat 10 years na kayo nang renew eh. Ang problema ay magiging 5 years na lang dahil may violation ako na dalawa. Huwag kayo iiyak. Kasi yan, sabi doon, pag may violation ka, hindi ka makakapag-renew ng 10 years, 5 years lang. So ayun, pag-renew ko na ito, by December, 5 years lang. Dahil may violation ako eh. Eh pag magpapahuli na naman ako, another na naman. Kaya doble ingat na. Ayoko nang magkaroon ng problema dyan sa mga violation at mga awani ng LTO. Mahirap na. Gastos. Hirap pa man din tumubos ngayon na lisensya. Putik. Minimum of 1K. Aba ano yun, negosyo? Sa mga mahilig mag rides dan, payo ko lang sa inyo, pag magkakabit kayo ng kung ano sa motor nyo, yung stock lang, all stock, pati sa side mirror, wag yung ganito, yung katulad ng akin. Delikado to, matitikitan kayo dito. Kaya sa mga mahiling mag-rides dan, mag-gala-gala ay hayaan nyo ng stock ang motor nyo para hindi kayo magkaroon ng problema. Lalo't kung baguhan ka lang dito sa kalsada, sa mga pinupuntahan mo, hindi mo alam ugali ng mga nag-checkpoint, yari ka. Pera yun. Minimum of 1K pamanting ginawa na negosyo yung violation yan. Nagka-pandemic lang, nagtaas na ang singil nila, tinalo pa nila gasolina. Sabi mo yung minimum of 1K? Aba, ano yun? Ginto. So ayan, nandito na ako sa Batangas, sa Santo Tomas, Batangas, ito Ilianas. Ilianas. So diretso ka lang. Yung pa right side na yun, papunta yun ng Pakalambasya. So yung pa right side, papuntan Tanawan Palipa. Ano yung sasabi niya? Ano daw? Yun ang way nun. So itong binakabaybay ko, diretso lang siya, papunta siya ng Poblacion 4.
Kaya dito lang ako nakatira, malapit dito. So ayun, andito na, safe naman. So ayun, thanks Lord. Para tingnan naman ang safe sa Batangas.